Oh, Sarap ha? hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Chowking Chicken Laureate. Yes, mga kapudibis, at meron tayong halo-halo. Halo. Yes, and drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Hey mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamkay kapampangan. Mahanta na po. Oo. Nag-crave kami ni Ate Alvin ng Chowking. Oh, Chicken Laureate. Baby. Oh. May extra syempre. Ang nice nila.
Siyempre, halo-halo. Pampinali. Ay, ang daming ube. Daming ube. Tignan natin. Ay, iwain natin. Ay, oo na. Para ano. Sarap. Ha? Sarap. Babay. Nagtubig na yun sa akin. Yung laman. Oo. Dahil laman, makapubibis. Ay, pala ito. Mamaya na lang namin ubusin ito, madami. Ito na lang ubusin namin ni Papa. Mamaya. Kainin ko yan. Kainin ba lang? Ayun, naka-foodibis na ubos po namin. Chowking chicken laureate. Ayan. Nag-crave po talaga kami ni Bibi. Napakasarap. Ang lutong ng chicken, dinig na tinig talaga yung lutong, no? At syempre mga kapudis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, at syempre The Foodie Vlogs, Kusinang Kabaret at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to To like, share, and subscribe. Thank you. I love you!